Chinabank Online Banking Registration. How to sign up to Online Banking Chinabank. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So sa previous video namin, pinakita namin kung paano mag-open ng account sa Chinabank. And dun sa step na yon, meron tayong finilapan na form kung saan na-nominate natin yung user ID kung gusto nating magkaroon ng Chinabank Online Banking account. Yung Chinabank Online account, hindi siya automatic. Let's say meron kang Chinabank account. Yung Chinabank Online account is different sa Chinabank account. Yung Chinabank account, yun na mismo yung bank account mo. Pero kung gusto mong ma-access yung bank account mo online, gamit yung computer mo or yung cellphone mo, kailangan mo pa siyang i-enroll sa Chinabank Online or sa Chinabank Mobile. Ngayon, pag-uusapan muna natin yung Chinabank Online account kasi dun sa previous step kung saan nag-open tayo ng account sa Chinabank, meron tayong finilapan na form. Ito yung form na yon. Dito sa part na to, nag-nominate tayo ng 3 username. Yung sample ng username can be combination of your name plus number or pwede rin namang nickname mo plus number. And ang inonominate mo is 3 kasi kung sakaling nakuha na pala ng ibang tao yung username na gusto mo, yung una, meron pang 2 option na pagpipilian si Chinabank para ibigay sa iyo yung username. Sa akin, yung nilagay kong username sa umpisa is yun yung combination ng name ko plus yung number na gusto ko. And nakuha ko naman agad yung username which is pinadala sa akin ni Chinabank. Ito yon. So, ang nangyari is after ko mag-open ng account sa Chinabank, nag-open ako nung September 28. And na-receive ko yung email na October 5 which is ito yon. And dito sinabi na please be informed that we have successfully processed your request for enrollment to Chinabank Online. So, ang mag-enroll ng Chinabank Online natin is si Chinabank mismo. Ang gagawin nila is mag-set up sila ng account and ilalagay nila yung user ID na ninominate natin or nilagay natin dito sa form na to. And andito yung username or user ID na provide sa akin. And ang sabi dito is magpo-provide para or mag-send pa raw sa akin ng email na nakalagay yung password ko. So, within the same day, ito yung next na email nila, October 5 din. Sinabi dito na please be informed that your password in Chinabank Online has been successfully created. So, andito yung password ko. And ang sinabi dito yung para ma-open tong file na to, so, din-download ko na siya, kinlik ko tong download the button, and open siya dito. Para ma-open yung file, so pwede ko naman siyang ulitin. Download natin. Ito siya. Mag-ask siya ng password. And ang sabi dito is yung password is a combination ng middle name mo. Yung middle name, ito yung sample. Like, kung may space yung middle name mo, may space din siya. Kung wala naman, wala din dapat. So, uppercase, lahat ng middle name, may underscore, and yung birth year, kung kailan ka pinanganak. So, yun yung i-enter ko dito. And click ko tong submit. So, nagkamali daw ako. Ulitin ko na lang. Hindi pala naka-caps lock. And click ko na tong submit. So, ito na. Andito yung full name ko. And ito yung password na kailangan kong i-enter sa Chinabank Online. Which is yun yung gagawin natin. So, balik muna ako sa Chinabank na website. Ito siya. So, andito ako sa www.chinabank.ph and close ko tong notification. And meron ditong Chinabank Online Login. So, click ko to. And na-redirect ako sa website na to. That's cbconline.chinabank.ph. And dito, ilalagay ko yung username which is pinadala dito sa email na to. Ito siya. And yung password naman is separate email na nasa PDF. Ito naman siya. So, na-enter ko na dito yung username and password ko. So, click ko na tong login. And as soon as makapag-login, dinala agad ako dito sa terms and conditions. So, ang haba nito. So, may option kayo na basahin to. Sa akin, for the sake of this tutorial, I'll go ahead and click agree. And by the way, before we proceed with this, sa inyo, dati kasi nagkaroon ako ng issue sa pag-login sa Chinabank. Yung unang password na pin-provide nila is hindi nag-work.
So, ang ginawa ko is ni-reset ko yung password ko and on second try, naging successful naman siya. So, sa inyo, itry nyo lang ulit. Kung hindi kayo makapag-login with the password they provided, pwede kayong tumawag sa Chinabank. Pero, matagal kasi yung pagtawag, like pwede ka pang ma-hold. Ang gawin nyo lang is i-reset nyo yung password niyo and mag-login ulit kayo gamit yung bagong password ay send nila sa email ninyo. So, going back dito sa Chinabank Online Banking, nakapag-login na nga tayo ng maayos. And meron ditong part na kailangan ko nang i-set up yung security question and answer. Para saan ba tong security question? So ang sabi dito is the security questions here will be used in case you forget your password. And minimum number of questions to be answered is 2. You may select from the predefined questions here or you may choose to create your own. So, piliin lang natin by checking any of these boxes kung yun yung napili nating question. And yung answer is case sensitive. Ano tong case sensitive? Ibig sabihin, pag in-enter nyo siya as big letter or capital letter or small letter, ganun nyo rin siya i-enter consistently. So, ngayon, let's say, ang sagot ko, what is your pet's name? And ang sagot ko dyan is Choco. And yung letter na lagay ko ron is uppercase letter C. And then the rest is lowercase na. Like for this example, dapat every time na i-ask ako for this question dito sa Chinabank Online Banking, ganito ko rin siya i-enter. Hindi pwede yung small letter, hindi pwedeng lahat capital letter. Dapat pareho sa una kong pagkakaset up. And ang sabi dito is minimum number of questions is 2. Ang gagawin ko is 3 na lang. So, piliin ko na to. And ito na, na-provide ko na yung mga answers. So, click ko na tong save. And ayan na. So, ito yung nangyari. Change user ID. Ba't ako pinapapalit ng user ID? Old user ID. So, pwede kong palitan yung user ID ko. So, try natin siya. And click ko tong update na button. And finally, nakalogin ako sa Chinabank online account ko. And maraming ditong features na pwede nating i-take advantage. Like, kung mapapansin ninyo, pwede tayo mag-balance inquiry agad. So, nakita ko yung balance ko dito nung nag-login ako. So, hindi ko na kailangan pumunta sa bangko or hindi ko na kailangan i-check to gamit yung ATM card ko. And aside dyan, online lang, pwede tayong gumawa ng transaction. Like, pwede tayong magbayad ng bills kasama yung Meralco, yung water bills natin, or yung internet bills natin. Pwede rin tayo magpadala ng pera sa ibang bank account. Pwede sa ibang China Bank account or sa ibang bangko pa yan. Pwede sa BPI, BDO, Metro Bank, Bank, and more. So, i-explore natin yan sa mga next videos natin. And also, na-weirdohan kasi ako kanina nung inask ako na mag-change ng user ID or ng username. So, try nating mag-log out. And then, ang plano ko is mag-log in. Ano ba yung kakagat? Yung luma kong user ID, which is yung binigay ko nung nasa branch ako, or yung bagong user ID na in-update ko nung kanina lang nung after ko mag-set up ng security question and answer. So, ngayon mag-log in tayo. So, andito yung luma kong user ID. Again, ito yung user ID or username na pin-provide ko sa branch yung nag-fill out ako ng form. So, try ko mag-log in. And ito, so nakapag-login naman ako gamit yung original na user ID ko. So, try ko mag-log out and gamitin ko yung, or mag-login ako gamit yung username na in-enter ko lang kanina nung nag-prompt na palitan ko daw yung username ko. So, ito na yung username, na-enter ko na siya. So, click ko yung login. So, let's see kung makakapag-login tayo. So, nagkaroon ako dito ng error message saying invalid username and password. So, kanina, although inask ako na palitan yung username ko, pero hindi talaga yun yung magiging username ko kung mag-login man ako sa Chinabank Online Banking. Instead, kung ano yung binigay kong username na nasa branch ako, yun yung dapat kong ipang login. So, try ulit natin siya. And ito na, so nakapag-login tayo successfully gamit yung original na username ko and yung password na pin-provide ni Chinabank. And nakatulong ba tong video na to sa inyo? Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong ibang questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!